We just had our merienda in Ikea after naming maglakad-lakad. And syempre, nakakatuwa kasi may libre na naman kaming upuan. Sana. Ayun. Yay. Happiness everyone! Welcome back to my YouTube channel, Leah Acebuche. If you're new here, please don't forget to click that subscribe button and the notification bell para ma-update kayo ng mga bago kong videos. Maraming salamat po! Sa mga nanggaling na ng Middle East, lahat ng mga Pilipino are commonly pastime na natin pag may free time tayo to go to Ikea. Lalakad lang kayo sa Ikea, nakakaalis ng ano? Daddy? Stress. Ito doon, hindi mo kailangan talagang bumili. Yung paano ka lang, patingin-tingin, get window shopping, tapos titingin ka ng mga magagandang items, magkakaroon ka ng idea on how to organize your kitchen or any part of your house. Tapos, ang maganda pa nito, minsan may mga points tayo na magagamit. Kakalibre tayo ng mga gamit. Like for now, tuwan-tuwa kami kasi we're planning to get office chairs. Kaya lang medyo expensive talaga. Minimum nun, makakakuha ka ng mga 400. Sabi ko, Daddy, do we have budget for that? Eh, ginagamit lang namin yan, or ginagamit ko especially ako, pag nag-i-edit ako, talagang it took me a lot of time sitting down para mag-edit ng mga video. So, talagang sumasakit yung likod ko. So, sabi ni Daddy, I think we need to start planning to buy an office chairs, yung medyo may foam, yung komportable ka pag umupo ka. So, we went to Ikea, naglakad-lakad kami, and then there's a portion there na as-is. Alam nyo rin yan. Mga as-is items na nire-return ng mga mga customers na minsan katulad itong nakuha namin, nabili na siya before, tapos hindi nagustuhan daw ng lokal na babae yung kanyang swivel chair na yon kasi black. Ang gusto ata is Daddy white, ano? Yeah. So ni-return nila itong isang kanilang binili na to. And they have put it in the as-is. And guess what? The price is just half the price. So tuwan-tuwa kami. So at the same time, when we went to the counter, we have checked our points. We have 200. So talagang sa lahat ng pinamili namin, ayun, parang nalibre yung chair na yun. So, katulad natin mga OFWs, we're very good on accumulating points. Para pagdating naman yung mga purchases natin, points ang pambibili natin. Tuwa ako kasi we got it, buying it through the points. So, mamaya po i-unbox natin yun, tingnan natin. And I hope you will enjoy watching me unboxing or hauling Ikea. Ikea haul tayo ngayon! Okay, i-haul na natin ngayon ang mga napamili namin sa Ikea. We'll start with the big one. Actually, this one is Stig, or yung high chair siya. Parang bar chair. Kasi kailangan namin siya dun sa kitchen kasi dalawa lang yung bar chair namin doon. Normally, pag nandun kami, si Daddy at saka si Kuya EJ are always standing up. So, sabi namin, bilhin na nga namin kayo ng high chair. So, this is how it looks. I-assemble pa to, so hindi ko na complete yung pag-assemble. It will be like this. I-insert ko na lang kung anong itsura niya pag na-assemble na. Next is, okay, I don't know how they call it, pero sige, insert ko na lang kung anong pangalan yan. Okay, I got that. 2 sets of that. Since naglilinis ako ng kitchen, nag-rearrange ako ng kitchen, bumili rin ako ng organizer. Mga pwedeng lagay yung cherya, cookies, alright. What else? Konti lang naman siya. Pero, and then of course, this one, the mini bowl. Mayroon akong malaki nito na ginagamit ko pag every time I'm cooking, yung malaki niya. Eh, syempre, minsan kailangan ko din ng maliit na lalagyan. So, bumili na rin ako. Yan. Yan siya. Nice. Ito, yung maliit na ziplock, siguro ang may lalagay yung mga mani-mani, ganun.
pag mga may excess kang kinain na corn beets, corn beets talaga di ba? Mga kinain mo ng mga mani. So, pwede mo siyang, yung mga, para hindi sumingaw, dito natin siya ilalagay sa maliit na ziplock. Yan siya. Ziplock. Okay? And of course, syempre, yung aking paper towel or napkin na ginagamit ko every time we're eating. Yan. Yan siya. What else? And last, but meron pa akong isa. Kininda din si halaman. Dahil nauuso ang mga plantita and plantito, nag-i-start na akong magano ng succulent na ganyan. This is my third one, my third baby. Yeah. I know, uso-uso sa mga plantita. Ikaw din ha, mag-grow ka, maglalas ka ha. And lastly, yung aming na freebies for today. Yun talaga sinasabi ko na talagang we pray for it before we bought it. Actually, nag-i-improvise pa nga ako dito ng upuan namin. Kaya lang, nananakit yung likod ko. And it's taking us so long na nakaupo doon. So, talagang ang sakit-sakit ng sa likod. So, ito yung aking huling nabili na free from the points in Ikea. So, anyways, di ba comfy? Comfy na yung aking pag-i-edit ng aking mga videos para sa YouTube. Para hindi na nakita ang likod. Medyo bumabata tayo. Kailangan komportable yung ating mga inupuan. So, thanks Ikea! Yan ang feeling ko today and I hope you like it and stay safe, stay healthy. Happiness everyone!